Tad-tad ng pangbabash sa social media ang strong group import na si Chris McCullough dahil sa kakatapos lang ng 43rd Jones Cup. Binatikos ng mga fans si Chris dahil sa kanyang pinakitang performance na kung saan ay nakapagtala lamang ito ng 12 points, 4 out of 16 mula sa field. Pero kahit ganoon ay nakuha nga ng SGA ang kampinado sa overtime game sa score na 83-79. to 79. Nakatanggap nga siya ng mga hate comments dahil sa nangyari. Ayaw kay Chris Macollo na nakahanda naman siyang ipresenta ang Pilipinas pero dahil lang sa hindi maganda ang kanyang laruan ay binotiko sa ito. Binaratlangan kasi si Chris Macollo na nagkaroon naman ng game fixing dahil sa kanyang performance na 4 out of 16 mula sa field. Kinumpirma naman ni Chris Macollo na may offer nga sa kanya ang Taiwan bilang naturalized player sa kabila ng nangyari ay si Chris pa rin ang itinanghal na MVP at marami naman ang sumusuporta ang mga Pinoy fans sa kanya. Samantala patuloy na nanawagan ang mga fans na palitan na nga ay namumuno sa PBA lalo na sa commissioner. Noong nakaraan niya ay tinanghal bilang vice chairman ng PBA si Al Francis Chua habang mananatili naman bilang chairman ng PBA si Ricky Vargas. Bukod sa mga fans ay isa rin si Coach Yeng Jiao sa nanawagan ng pagbabago sa pamunuan ng PBA. Well, nang tinanong naman si Coach Yeng kung papayag ba siya kung sakaling siya ang pipiliin bilang PBA Commissioner, ayon nga sa kanya ay hindi niya ito matatanggap. Wala umano siyang planong maging PBA Commissioner sa PBA. Stress lang umano siya sa pamamalakad ni Willie Marshall lalo na sa pag-implement ng Liga, Policy at Guidelines. Dagdag pa nito na hindi umano masolusyonan ng PBA commissioners ang problema sa PBA kahit sinong commissioner pa yan. Matatali lang umano ang kamay ng commissioner. Trivia lang mga idol ay naging commissioner nga si Coach Yeng Giao sa PBL late 90s. Ayon nga mismo kay Coach Yeng Giao na naawa umano siya kay Commissioner Willie Marshall dahil sa pambabatikos mula sa mga fans. Wala umano magawa si Marshall dahil board pa rin ang masusunod. Dahil kung hindi siya susunod sa board ay matatanggal talaga siya sa pwesto. Ang nakita o ano niyang solusyon ay ang mga team owners mismo kung papaano nila masolusyonan ang issue sa PBA. Kayong mga idol, agree ba kayo sa sinabi ni Coach Yengyao? Pag-usapan natin yan sa ating comment section.